One. Opo, with video. Good morning guys, pupunta na po kami. Time check po. It's already 6:45 in the morning. Smile! One, two, three. Time check guys, 7:28 na po ng umaga. Taon na yan. Nakakaalis. Guys, malapit na tayo guys. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Yung right na yan. Yan na yun. Yan na yun. HALEA Nature Park. Hey, let's go. Sometimes I'm scared of you, but all I really want is to hold you tight. Treat you right. Picture, Mac. 1, 2, 3. Uy, maganda pa naman, Mac. Nairog siya na. 1, 2, 3. Yan. Very good. Ang ganda naman sa Rababayo. Uy, kaganda sa nakon reflection sa imo sunglasses. Huh? Hi guys. I'm over there in sunglasses. Over there in sunglasses. Sinasabi mo? Oh baby, sabi kagat sa Aldab. Aldab Nation. Aldrin ko na ba yan? Aldrin? Sino si Aldrin? Aldrin sa Naga-lotion sinda sa ice. Ba talagang trip siya ng mga kuya ko? Dili lang po nila gina-lotion, gina-skincare din. Wow! Discovery Channel. We are going to Manila. Para kayo nasa Jinturiki. What's that? Day na ba kasi tao? Ano si Ate Day? Grabe, tulin-tulin mo mag-itong. Kita nyo guys ang year reaction. Ang tawag sa na-healed. Dili ko aram na may isang magdala ako. Manit. Sariwang hangin dito sa amin, sabay mo bang tuklasin ang yaman ng aming kultura, kalikasan ay kayamanang ibinigay ng Diyos. Ang kapulugan at karagat ang masisilayan mo. Halika na sa masarap seafood. Dili chichirya seafood. Halika na sa masbate. Silipin mo ang bayad mo. Decime.
Lapitan mo lang ang kapitan, lilipad tayong dalawa. Takasan natin ang mundo, wala nang iba, ikaw lang at ako. Handa kong ibigay ng buo ang puso kong sa'yo lang talaga. Kaya humak sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa aking ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man ang mapunta ang biyahe nating dalawa. Oh, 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 nating dalawa. Oh, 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 nating dalawa. Nandito na kami sa HALEA. HALEA, HALEA. HALEA. HALEA na maharayo. HALEA. Kasi HALEA siya. Gabi agtang ko. Same here. Wow, Rubens. Wow. Nani siya di? Before? Romance. Romance. Romance ka May lang. mga ano, natawsan na yung mga nag-attend tourist. Dati po, 1980, yung mga romance andito po. Sinako po ang ikaw. Anong nangyari po? Hindi Magellan. Kapanahunan ni Lapu-Lapu. Pwede na magkarigo? Ay, nag-vlog ka siya? Yes. I'm a vloggerist. Vloggerist? Hey vlog. What's up, vlog? Vlogog. Hi vlog. Hi vlog. Hi guys. Welcome to my See you, my everyone. Adi na po mga turista. Hello guys. Hi, welcome to my vlog. Vlogog. Yun lang. Dapat lang ako kanina. Pero gusto ko sa himuli. Hi, guys. Explain. Nanong kwento nyo sa nina, na Ruben? Wala akong aram sa eh. Ako may kwento ako. Ba't nagkaganito to? Anong kwento mo? Kay may sad na prinsipe. Fairy tale. Fairy tale ang labas. Pakawala. Halika na sa masbate. May tinatagong yamang may pamamalaki. Halika na sa masbate. Silipin mo ang bayan ko. Yung damhin sariwang hangin dito sa amin. Sabay mo bang tuklasin ang Tapos magdalagang habitan mo kamot ko dili. Yan ang baga nagdalagang baga. Sige, putungan mo nga niya ako naman din siya. Putungan mo ako. Dili dun sa kabila. Okay. Ready? 1, 2, 3, go. Bakit ako sa'yo mo? Sirang sira. Kararigo. Kararigo. Welcome to Dalayagan Falls.